Pagaling na kanaya si kung mga pagaling na mga tablig kadita mo di mga tablig na hakir kami barat na sa kami kaya pangadi namin na di meron mo mirampay nagkapakaya misir kami sa alungan amor lagi nakapamagin ng ka o di na kapamuka sa kataskit isa may lakan may nakakansigo karibatan o mga tablig mga pagaritan o tablig nagyong ito tigilan na pulsun na kanagta pulsun na makakimuga makatutub ka na tigilan na pulsun na sumangon naman na di rin itong sukimon o di na sututub busun na ugid na isa na namin kapipiyagitaran mapiyakap kilay ko ng mga tao na di nga balila sunna adan dan mali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam panuba nga ginawa pulsun na makatutub ka na makakimuga na tika pulsun na law yan itarima ka na isa ng akaribatan di may nakamango ikadua lagi na kapag imam na di ka pakaprima man udah tutub ka udi na udah kimong ka o di na di ka makapromosi at udah tutub ka na kimong ka na isa ng akaribatan na kanaba na pagsasarat o agam-agam sila di ka pag-imam ka na kailangan natututub ka promosi at na kailangan natututub ka na isa ng akaribatan o git na mas manapilin ay yung ito at kikimo ka o di na tututub ka kalisangon na kuno Allah kung ita kasabutan niyo ay pinakamapin na yung kuta kapanganan kasi kung maulamatan mo. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.